Daily Bread. Magbibigay ka at mag-aalay ng taimtim na pang-umagang panalangin. Pagbabahagi ng mga salita ng Diyos. Ang pagbasa at pagbabalik-anaw sa Ebanghelyo, halaw at mula sa Biblia at pagkakaloob ng mga pangit. Our Daily Bread. At ngayon, narito na si Brother Mar Rodriguez ng Lay Dominican Order of Preachers. Hi, good morning po. Welcome po sa Broadstreamcast Communicators dito po sa programang Our Daily Bread. Kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong Monday? Ngayon po ay Holy Monday, ano po? Lunes Santo. Dahil nag-start na po ang ating Holy Week itong linggong po ito. Humihingi ng paunanin kung tayo man po ay hindi nakapagprograma noong Thursday and Friday. Dahil po tayo ay nagkasakit, ako po ay masama ang pakiramdam, kaya po hindi po tayo nakapagprograma noong araw na yon. At ako po ay humihingi po ng paumanhin kung tayo man po ay hindi po sumahimpapawid noong araw na yon, noong dalawang araw. Pasensya na po. Pero ngayon, tuloy-tuloy po ang ating programa sa umagang ito. Tayo po ay mananalangin. Siyempre pa, katulad po nating nakagawian, mananalangin po tayo at hihingi po tayo ng awa sa Diyos. At nagsimula na naman po kasi ang ECQ, no? At balik na naman sa dati kung ano yung nangyari last year, ganun din po ang ating na-experience niya. Kaya po, hihingin po natin ang patnubay at awa ng ating Panginoon. Sana po, matapos na po itong COVID na ito. Good morning po kay Miss Honey Lett. Ayan. Good morning po. Then kay Miss Eve Ramos. Have a best Monday po. Kahapon po ay online mass lang dahil po wala pong mass, no? Yung virtual mass. Yung pumunta tayo sa simbahan at doon tayo manalangin. Pinagbawal po yan ng IATF. Kaya po ang mga simba ay sa online lang. Sayang po, no? Experience natin yung palaspas, ano? Na may dala-dala tayo mga palms. No, yung Palm Sunday kasi kahapon. Ayan. Kaya ako gano'n ang nangyari sa ating bata. Well, anyway, talaga po ganyan ang ating sitwasyon ngayon. Kaya po tayo mananalangin at ihingi natin ang tawad sa Diyos. At ang ating mga kasalanan at ihingi na rin tayo ng tulong. Sana po, once and for all, matapos na po itong pandemic na ito. Para makabalik na talaga tayo sa normal, ano? Well, siguro po, hindi na natin patatagalin. Tayo po ay mananalangin. Okay. Kada naman ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat para sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob mo po sa amin. Hindi na po mahalaga kung maliit o malaki ang mga biyayang ito. Ang mahalaga po, Panginoon, ay ang pag-ibig mo sa amin. Sa kabila ng aming kahinaan at pagkukulang, at maging aming kasalanan, kami po ay patuloy pong binibiyayaan. Ibinapanalangin din po namin, mahal na Panginoon, ang mga taong may karamdaman, ang mga taong tinamaan ng COVID. Sana po pagaligin niyo po sana sila. Sana po matapos na po ang pandemya ito, nang kami ay makabalik na sa normal na aming pamumuhay. Ipinapanalangin din po namin ang mga nawala ng trabaho, nawala ng hanap buhay. Tulungan po po sana sila, Panginoon, na makabangon mula sa kanilang kinasasadlakan. Panginoon, ito ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus, na nabubuhay, nag-aari, magpakailanman.
at magpasimulan hanggang. Amen. Nakakaraan ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Sa atin nawawala na ng pag-asa. Siguro po dapat tayong manalangin, ihingi natin ang tawad sa Diyos lahat ng ating mga naging kasalanan. At siyempre, ihingi rin natin ang tulong sa ating Panginoon ang mga pagsubok na pinagdadaanan po natin ngayon. Ngayon po, ipabasahin po natin ang pagbasa mula po sa sulat ni Samuel, unang Samuel po. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, hanggang kailan pananagisan mo si Saul? Yamang aking itinakwil siya na maging hari sa Israel. Punuin mo ng langis ang iyong mga sungay at ikaw ay yumaon, susuguin kita kay Isay na Bethlehemita, sapagkat ako'y naglaan sa kanya ng kanyang mga anak ng isang hari. At sinabi ni Samuel, paano ako'y paroroon kung mabalitaan ni Saul ay kanyang papatayin ako? At sinabi ng Panginoon, magdala ka ng isang dumalagang baka at iyong sabihin, ako'y naparito upang maghain sa Panginoon. At tawagin mo si Isay sa paghahain ng aking at aking ituturo sa iyo kung ano ay iyong gagawin at iyong papahiran sa akin, iyong sa iyo aking sasabihin. At ginawa ni Samuel ang sinalita ng Panginoon at naparoon nga siya sa Bethlehem. At ang mga matanda sa bayan ay naparoon upang salubungin siya na nagsisipanginig at nagsabi, naparito ka ba dahil sa kapayapaan? At kanyang sinabi, may kapayapaan ako, kaya ako naparito upang maghain sa Panginoon. Magpakabanal kayo at sumama kayo sa akin sa paghahain. At pinagpabanal niya si Isay at ang kanyang mga anak at tinawag niya sila sa paghahain. At nangyari nang sila'y dumating na siya'y tumingin kay Eliab at nagsabi, tunay ang pinahiran ng Panginoon ay nasa harap niya. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang muka o ang kanyang taas ng kanyang kisig, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Yung gospel reflection po natin ay tungkol po sa pagpili ng Panginoon. Ibig sabihin po nito, hindi po siya tumitingin sa itsura ng tao, kundi tumitingin po siya sa kung ano ang nilalaman ng puso ng isang tao. Sapagkat ang pinagbabatayan ng Panginoon ang kanyang pamantayan sa pagpili
ay kung ano, ano ang kalooban natin. Kung pagpapatayan natin ang style o estilo ng Diyos sa pagpili, ano man ang ating piliin, mapipili, mapapangasawa, sigurado hindi tayo magkakamali. Katulad ng binasa natin. Kasi ang hirap ay masyadong tayo tumitingin sa physical na inyo ng isang tao. Katulad ng ginawa ni Samuel, siya tumitingin doon sa physical na kaanyuan ni Eliab, makisig. Pero alam niyo ba kung sino pinili ng Diyos? Ang pinili niya po ay si David. Dahil ang tinignan ng Diyos ay nilaman ng puso. Sana po ay huwag mo tayong masyadong humusga at tumingin sa pagkatao ng, sa physical na anyo ng isang tao. Kundi tignan po natin ang kanyang pagkatao. Well, anyway, ngayon po Luni Santo, sana po ito ang panahon na nasa bahay lamang tayo. Sana po makapagnilay-nilay tayo. Makapag-reflect. Ito po ang tamang panahon na umupo tayo. Pagnilayan natin kung ano ba ang mensahe ng Panginoon sa nangyayari sa atin ngayon. To renew. Magkaroon tayo ng renewal sa sarili natin. Sana po. Hihingi natin ang tulong at gabay ng Panginoon para tulungin na tayo makalampas sa problema nito. Siguro sa pagkakataong ito po, papatigo na po yung mga nanood po. So, umagang ito si Miss Mau, at si Miss Hanilet at sa lahat po ng mga nag-view sa umaga nito. Good morning po. Pasensya na po kayo at na-late po dahil nag-ayos pa po tayo ng ating laptop para sa ating presentation. Well, bukas po maganda po maging ano po, yung ating reflection, yung gospel po natin. Timely po ngayon po Holy Week. Ito po kasi gospel po natin to. Dapat po ito last week. Kasi nga po, dahil nga po, hindi tayo nakapag-programa. Kaya po natin ngayon natin siya binasa. Pero po, ito yung na-prepare natin last week. Inulit ko po, pasensya na po, wala po tayo nung Thursday and Friday dahil masama po yung ating pakiramdam. Well, ngayon, medyo maayos na po tayo. Kayo po, mag-iingat din po kayo. Mahirap po magkasakit sa panahon nito. Tayo rin ang mag-aasikaso sa sarili natin. Hindi po tayo maasikaso mabuti ng mga frontliners dahil ang dami na po nilang problema. Ang dami na po nako-confine dahil sa COVID. Sana po tulungan din natin at ipagdasal natin ang ating mga frontliners. Well, hanggang dito na lamang po. Muli po ako po si Brother Maro Diaz, Stanley Dominican Order of Preachers. Hanggang bukas muli po magsama-sama po tayo dito sa programa Our Daily Bread. Dito po pa rin sa Bruce Ringcast Communicators. Abangan niyo po ang susunod na programa for your information. God bless po. Jesus loves you. Amen.